Sayang mga kosa, no? Mahal, no? Sayang, no? Sayang. Pwede sana ako maging extra sa TV5, yung palabas ni Aga Mulak. Kaso nga lang, mga kosa, minimalist tayo. Kulang yung damit. Kulang yung damit natin. Ang kailangan pala doon, hindi pwede ang black, hindi pwede ang puti. Bawal din ang branded. Mga kosa, gray and black lang mga damit natin. Tapos, marami siyang requirements na gamit. Minimalist nga tayo. Hindi pasok sa ganun kadami. Kunyari, 7 na jacket. Sayang, artista ka na sana man. Makikita ka sa TV. 3 lang jacket natin. 7 yung kailangan. 7 yung mga ganung bagay. Kaya ako sayang. Pwede sana tayo mag-extra na naman. Artista na naman sa aking asawang napakagwapo. Sayang. Sa lang. Sa oblo ng La Trinidad, Benguet. Doon lang yung yung lugar, yung spot. Si Aga Mulak sana kasama ko. Saka yung ibang mga tropa na napakagwapo mga kosa. Mga pang-artista. Mga pang-artista, alam naman. Ganun na kataas ang ating ano man tawag doon. Face value na pwede na tayong lumabas sa mga prestige, basta ganun. Wait! I said, wait! Mga prestige na palabas, mga ganun. Sayang, TV5 na sana tayo. Ngayon naman, Magayang boses, parang nagbago. nagluluto si Mahal ng egg para sa sandwich namin na may amag na. Yun talaga yung goal, matapos namin yung araw na to na ma-dispose yung bread na may amag. Ligo ka muna. Ligo muna ako kasi kumulo na eh. Siyempre, sayang egg, diba? Ay, sayang yung bread, kaya tinanggal namin yung mga amag niya. Ganun kami kakuripot. Kaya, mga kosa. Hindi naman, kakaano lang. Kakaamag lang. Hindi, kaka-expired lang. Kaya mga kosa, may GCash number dyan sa may Malamig baba. kasi dito sa Baguio, kaya maamag. Kaya, ang sasabi ko, mga kosa, may GCash number dyan sa description sa baba. Ngayon, pwede kayo magpadalab para sa amin mga kosa, para namin, pangkain namin. Diba? Pulubi na bagay. So mga kosa, ganun na lang, no? Tamang kwento lang na artista na tayo sa TV5. Sayang! Thank you. Subscribe. I love you. Great job. Great job. Mga kosa, nakaligo na ako. Tapos nililikpit ko na yung mga damit na mga to. Na pinilit kong ilabas sa baul. Kasi nga, kala ko punta ako sa oblo ng Trinidad bukas. Pero okay lang. Kahit di tayo napili. Everyday is a second chance nga naman, sabi ni Tupac Shakur. Kaya, mga kosa, hanggang dito na lang siguro yung para sa araw na to.